Good morning, morning, world! world! Kainan na! Kaintuhan tayo, friends! Merong, ay, hindi, Ano hindi yan, ko tira? pala na, oo, hindi ko pala na-iit. Tignan ko nga, baka pwede Hindi, sa akin matigas. Galing yan sa ref eh. yan. Gano'n. I forgot initin. So, mamaya na lang. For sure, kasi may sobra ito eh. Nakita nyo na kung ano ulam namin, ha? Adobong tuyo. Parang ano, parang kambing. Hindi naman siya masyadong tuyo kasi parang may ilagay ka sa kanin. Parang kambing, oh. May mga buto-buto, oh. Beef Oh. na buto-buto. Pero Pinakita beef. ko sa kanila. Beef ito. Ang ginawa. Ayan. Kain tayo guys! Kumuha na kayo ng kanin nyo at saka kung Ayan. anong ulam. Kung wala, pang naluto ito. Ayan, sili. Ayan. Na ano na yung mga bawang. Nilakihan ko yung bawang eh. Pero Pakihawak, please. na ano na. Ay, teka, Chinik shake mo. mo. Ako lang. Na. Ewan ko kung nag-anghang yung sili. Dalawang Mahang. lagay. May anghang. Hinawakan ko lang parang O yeah? naanghangan ako eh. Kain tayo guys! Let's go! Let's eat! Puro tayo isda eh. So karne naman tayo ngayon. Oo. Hindi siya masyadong Hindi tuyo. masyadong tuyo para at least merong na isasabaw sa ano. Gusto ko yan eh. Kaya nga hindi ko inano. Para meron na ilalagay lang na sauce sa kanin. Ayan oh. Di ba? Iba yung merong ano, yung parang may sauce. Guys, meron naman kaming blessing kanina maaga pa. Binigyan kami ng tanim ng aming neighbor ni si Mariel at Nan kasi nag-gardening sila kanina. Hi Mariel! Hi Nan! Kalimutan Reynan! ko, blue. I forgot the name. Lagi ko nakakalimutan. Alam mo yung bulaklak na parang bluish, purplish na ginagawang tsaa Ang init. na very healthy. Na pag pati yung tubig nagiging bluish purple. Ang init. Mainit. Tapos, binigyan nila kami ng tanim. Ito, tirang ano to, lansones. Galing din sa kanila yan. Tapos, tinanong niya kung meron kang paso. Sabi ko, bibili ako. Sabi niya, ito, meron o. Pati Sarap. paso. Sarap? Sarap. Bola. Ang sarap. Ay, sa laging nilaga or... At saka nagnilaga na kayo ni Percy eh. Hindi kayo nag-vlog na dalawa. Apat yung nilaga niyo, binlog niyo yun. Kalimutan, no? May ginagawa kami at the same time. Kinakabit namin yung ano, solar. Kaya pala. Tapos, Ang hindi ko na i-vlog yung solar. dapat yun ang binlog niyo. Pagkabit niyo. Nagkabit sila sa gilid pa ng bahay at sa harap. So, apat na yung malalaking so, 1, 2, 3, 5 na pala. Sarap. Kasi sinigang at nilaga lagi. Ito naman, adobo naman. Nakakagana. Wala tayong gulay. Wala. Punta tayo sa Talipapa mamaya eh. Webes ngayon. Meron sila. Webes at Sabat Linggo. Meron mamayang hapon ko yan. Pagka yung nag-crave ako sa kambing na adobo, yan, yung buto-buto lang Kanina. na beef. Tapos yung adobo namin, tapos isipin mo na lang kambing. Mami, si Daddy the guys, nakasakay na sa aeroplano kanina as of 9:30 a.m. Lumipad na, nasa air na sila. So, nagpa-assist sila. Pakita ko yung mga picture dito. Meron silang sticker dito. Ibig sabihin, i-assist sila kasi may aside from being senior, may connecting flight sila na alanganing oras. 9:30. Sabi ni Daddy, kung hindi daw sila in-assist, hindi sila mag-on time. Kaya pag may mga senior kayo na mga senior na magta-travel, magpa-assist. Lagi. Lalo na pag may connection na connecting flight. Sarap guys. Sarap. Basta mga buto-buto. Ayaw namin ng mga masyadong malaman.
Okay lang ang anghang niya. Ha? Mm. Hindi masyado maanghang. Parang ito yung masyado maanghang. Mm. So mga ano daw, almost 12 hours daw ang ano nila. Lipad. Ang flight. Si Jingjing pala yung kapatid ko. Si Jingjing. Sabi ko, sila mami nasa ano na. Here. Nasa aeroplano na. So guys, diba? Sagot ba naman Kambing. yun? Yeah. Mm. Sagot niya sa akin, kayo, kailan kayo susunduin? Sabi ko, sa may pera. Sarap. Ganyan kami pag nag-crave sa kambing. Dobong beef. Kasi minsan pag naisip mo yung ang tagal natin hindi kumakain ng kambing, yung adobo tuyo, yung luto ko. Sarap yung kambing nila sa adobo. Sarap. Bibili lang kami niyan. Pero dry yun, nagmamantika. Ito hindi. Kasi para na merong pang sabaw sa kanin. Tapos yung pamintang buo, Sinabi ko kanina, sabi ko dagdagan natin pamintang buo kasi kinakain mo. Magasto lang ito guys, gamin. Oo. Buto-buto. Ay, juice lang ka please. Kasi merong mga ayaw kumain ng kumain ng buto-buto. Kaya ng mga bata. Ayaw ng mga buto-buto. Gusto nila lean meat. Mga taba-taba, mga litid-litid, ayaw nila. No? May appointment ka, Sky? Sky. 500 pesos na naman. May 500 ka? Last yung 16. One after that, ano na. Matagal bago na naman meron. Dalawang 4 in 1 ba yun? 4 in 1 o 5 in 1? Tapos 6 in 1. Ang kanin. Pag mahiya, hindi sila nakatingin. Dali! Habang hindi sila nakatingin. Ay, ayoko na sana lang da. You're right. Akin na. Ayun, nandito na sa plato ko eh. Nahiya ka pa ha? Ayoko na sana. Nahiya ka? Nahiya ka? Kikita naman nila eh. Guys, pasensya na kayo sa buho ko dahil naka-helmet ako kanina. Nag-bike kami. Nag-bike kami. Naka-helmet ako. Tapos, pagkatapos kong mag-bike, nauna siya umuwi. Ako, ginawa ko muna yung routine ko. Kung ilang ikot ako. Una ako. Hindi ko kaya. Tapos hanggang doon sa labasan, pa ilang beses ako. Tapos balik dito, paikot. Dito muna sa loob ako. Ikot ako kung ilang ikot. Pagka nagawa ko na yung 10 ikot na malayo, mahaba, labas na ako sa main road. Tapos nun, oh wow. Harap guys. What I like. Ooh. Kuha na kayo may kanin pa, marami. Ay pang ulam. Buto-buto, tapos may laman, Kailangan malambot din, siyempre. Ayan, Sarap.
pag buto-buto tapos hindi malambot, maraming masasayang. Kailangan malambot siya. No, ito ba oh. Tapos si Macho, apat na araw na yata hindi ko na ilabas. Kanya pagkagarahe ko kay Gapito, Macho naman. nilabas ko pagkatapos ko, naka-helmet pa nga ako eh. Tsaka yung, Nag-helmet. Hindi mo nalagay ang helmet mo? Bakit? nakasuot na eh. Hindi, ibig sabihin na nagtataka Nag-tricycle ng tao ako? na tricycle naka-helmet ka. So, Pang work. so, Pag nakalimutan mo lang. no, hindi ko na talaga inalis. Pag nagtatapon ka ng basura, eh, may helmet ka. Tapos naka-bicycle ko, outfit. Nilabas ko na si Macho. Ayun. Ikot-ikot din ako. Mga suskanin? Ano? Tapos pinuntahan ko si yung kaibigan namin, si Rick. Saka si Bebot. Hi Rick! Bebot! Bebot! Buti na-adjust na yung na-adjust na namin yung bike nyo. Kasi sinakyan ko, ang hirap dalhin. Bakit? Pati si Rick. Dahil kasi nandun sa pinaka-top yung yung chain. Nasa number 8. Yung parang lang yun. Parang pag pinindal mo, parang wala ng force. Kanya gaganong-ganong ka lang. Although hindi masakit dahil magaang. Pero hindi tama yun. Kailangan may... Pagka yung pataas ka na, pwede. Yun. Pero kung sa plane, kaya nung ginaganon ko, excuse, parang ayaw ko magat nung pedal. Tapos? Tapos chinek ko, nandun sa number 8, Ba't doon sa pinakamalaki. Ba't napunta doon? Pwede, ganun ang kaya pala hirap na hirap daw si Bebot, saka si Rick, Anong tinry nila? nung sinakyan nila. Buti pa sila marunong mag-bike. Tapos, sabi ko, i-adjust mo, sakyan mo, tapos i-adjust mo, tingnan mo tong sa aking kako. Tapos, nung bumalik siya, nga, magaang, pero, hindi balus. Kasi yung paggagamitin mo yung pagkapaakyat. Oo nga, sabi niya. Tapos, sinakyan ko rin. Inikot ko ka. O, ito ka ako. Ito na ka akong bike. Kanina ka ako parang laruan lang na na pinipidal mo eh. Ito lang ngayon. Tinry nila ulit. Ako, sarap. Wala na. Kanin kaga oh. Sabi ko nila yun. Nahiya ako. Oo nga pala. May nagse-celebrate ng birthday today, for today. Sino? Si Tit. Ha? Tit. Ang pangalan niya. Oh? Happy birthday, Tit. Kahit na hindi ko alam kung ilang taon ka na ngayon, babatiin kita ng happy birthday. Happy birthday! Yan. Tapos, yung handa, pwede mo na lang sa akin. I-send mo na lang through messenger. Okay? Para naman matikman ko kung ano yung handa mo. Tsaka yung kapatid ni Tit na si Sel. Hi, Sel! Hello! Ano mo na ito? Shout out, Sel! Thank you. At ganun din kay Jenica Kim. Si Jen. Hi, Jen! Hello! Nasa school ka ngayon, pagbutihan mo ang pag-aaral mo.
14 of 10, 14, ano na rin siya, 14 years old na rin siya, of 10. Yun yung may lolo, lola. Shout out din kay Lolo Eddie at kay Lola Palorn. Lola ni Janica de la Cruz. So, ayun. Shout out. Babanggitin ko ulit si Sel. At sa kapatid niya na si Tit na nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Okay? Happy birthday! Happy birthday! Ayan. Sarap ga. Oo. Good. Alam mo naman ako pag nasarapan eh. Style niya dati guys, pag nagluto ako na hindi siya nasarapan. May pasok ka bukas. Dali mo sa mga, dali mo sa trabaho, ay alam naman mga kasama ko pag siya ang nagluto o ako ang nagluto. Alam nila, pagluto ni kuya, sarapan sila. Sarap. Yung butong ano gusto ko eh. Yung laman na, ayan, ito. Hindi, ano na, maganda yung kukutin. Ito. Ito. Ito, masarap putputin. Yeah, kailangan mo kutsilyo dyan kasi may, ano. Hindi. Hindi, neck Parang pala neck yan bone to eh. Neck bone pala yan. Okay na rin to. Kambing to, kambing oh. Yan ang nasa isip mo habang kumakain ka. Din, na relieve na yung ano, Craving. yung craving mo sa kambing. Harap ng lansones, guys. Nagtitiis kami dati ng lansones na frozen. Sa Amerika, no? Ang mahal na, hindi pa masarap. Kasi doon kami. Basta para lang makakain. Ano ba yung ino-orderan natin nun? We. W-E-E-E yata. Online. Merong app na ano sa online. Ay. May tinda sila niyon, mga prutas. So, tinry namin, lansones. Naku, pagdating, Kaatis. itim na. Tsaka, Hindi ang siya. tabang. I don't know kung basta ang tabang. Ibig sabihin, Hindi mo rin alam kung gaano na yung katagal na frozen. ibig sabihin, dapat alam niya, Ano? dapat alam nila yung mga ganon, hindi na magugustuhan ng tao. So, huwag na nilang itinda. Ngayon, atis, naku, sabi namin, ako na tinagatagal ng panahon na hindi tayo nakakain ng atis, eto makakain tayo. Order tayo. Frozen din. Dadating yun, naka-frozen pa. Merong Ice tawag pack. dito? Ice pack. Ice pack. Nako, Hindi rin masarap. ano rin? Hindi rin masarap. Pinakamasarap na atis na kain natin. Nalala mo kung saan? Saan? Taiwan. Oo. Ang sarap. Saka, hindi pa panahon, gusto kong makain dito rin yung kay Mito. Kami ito lang. Star Apple. Ilang taon na ako hindi nakakain. Yun ang gusto. Ako, pumunta rin ako dito, hindi na ako nakakain. Hindi ba panahon na ngayon? Hindi ko alam. Wala pa tayo nakikita yan. I don't know. Tama. Ang tatanungin natin si Nan. Oo. Kasi may tindahan silang fruits. Ginagawa ko sa Star Apple sa kay Mito. Pagkabiyak ko, kukunin ko, isa-isang yung buto, hihiwa-hiwalay ko na yon. Tapos laman lalagay sa baso. Laman, buto, laman, hiwa-hiwalay. Parang isang bite na. Tapos nun, nilalagyan mo ng lalagyan ko ng gatas.
Ako hindi. Yun lang, straight. Gusto ko yung nalalasahan mo mismo yung kanito. Kayo guys. Avocado, yun. Lalagyan ng gatas. Hindi. Ganun ako kumain noon eh. Nandito pa ako. Ano, mga ganito oh, sinit-sinit oh. Yan ang masarap. Ayan oh. Yung Tapos, malitid-litid. lalabas yan oh. Buo oh. Tapos ang pinakamatamis na mangustin, Thailand, no? Sarap. Balik tayo Thailand ka. Abang tayo ng mga ticket na mura. Si Rick nga at si Bebot, Mm. pumunta ngayon ng airlines, bibili silang ticket para sa Taiwan for December. December 18. Oh, sabi ko pinalampas mo pa yung birthday ko. Hanggang December 22 sila. Bali 5 days. Okay na yan. 5 days. Pero gusto ko talagang balikan Thailand. Ako din. Pwede kong balikan. Tsaka Korea. Korea. Sarap pagkain. Eh, manugang mo, taga-Korea naman eh. Si JR siya kasi Yuri. Si JR yung anak namin, tsaka yung girlfriend. Pumunta ng Korea last year. Tagal nila. Ilang linggo sila. Kasi Almost 1 month sila sa Korea. Koreana kasi si Yuri. Pero sa Amerika siya pinanganak. Pero nakakapagsalita siya ng Korean. Good. Si Lulia din, yung girlfriend naman ni Chris. Japanese. Japanese fluent din. Sulat at salita ng Japanese. Pati sulat. Yun, napangasawa ng girlfriend ni JR. Napangasawa ng girlfriend ni JR. Hindi, naging girlfriend ni JR, Koreana. Si Angel, Japonesa. Ako, napangasawa ko, Bisaya. Ang tuwa mo. Gan sarap. Gusto ko pa. Ano? Wala na ba doon? Wala na. Ay. Sarap. Isang pack lang yung luto ko. Ganon. Oh. Excuse me. Parang, kambing, guys, kambing, Imagine niya lang. Kambing, Kambing na walang kambing. anggo. Ayun, tapos, ayan, Busin mo na lang kaya. Gusto mo palang kanin? Thank you. Napagod ako guys. Nag-bike ako kanina. Tapos, pagdating ko nauna na kasi ako umuwi, pinaliguan ko si Sky. Pagkaligo niya, nilinis ko yung crate niya. Naantok din ako. Naupo ako, pero hindi naman ako nakatulog right away dahil kasi nag-cellphone pa ako. Si Sky, akanganga. Nasarapan siguro siya kasi nakaligo siya, nakagala siya dahil kasama ko siya nag-bike eh. Nilagay ko siya sa basket. Sarap. Tagal na rin kasi tayo hindi ganyan. Kailan pa man last natin ganyan? Doon pa sa California. Doon pa, no? Bago tayo bumalik na ganyan tayo, no? Kagandahan nga sa mga girlfriend ng mga bata, hindi sila mga suplada. Alam mo yung minsan may mga batang suplada. Tsaka walang arte. Hindi sila maarte. Maarte sila sa fashion, pero hindi sila maarte sa... Pag sa bahay lang sila, talaga nakapambahay lang. Parang ako. Kung ano lang ang isuot, butas-butas, mga ganyan. Pero pag nasa labas, oh my gosh, kasi sexy nila. Ang gaganda nila. Pero ganun ang gusto ko, yung bang hindi lang puro pa-class-class. Kaya magkasundo kami. Tapos sa kain naman, walang problema, hindi sila mapili. Silang dalawa. Mas mapili pa yung dalawang lalaki. Pero sila hindi. Mga Asian kasi, kahit anong kinakain. Si Yuri, pag tinakpan mo yung pinirito dyan sa lamesa, pagbaba niya, kukut-kutin niya yung pinirito. Si JR, hindi kakain mo pag hindi mga
filet, pero si Yuri, kukot-kotin yung pinirito, pati sa may ulo, okay lang sa kanya. Kahit mga paksiw-paksiw, kinakain niya. Saka ano, masarap silang kumain. Hindi yung, Marunong silang magluto. hindi yung maarte. Hindi. Talagang kain sila. Basta gusto nilang kumain, kakain sila. Kaya nung bago kaming pumunta dito, nag-dinner kaming 6 sa Samgyupsal, all you can eat Korean barbecue. Ay, sulit. Sulit. Talo yung restaurant. Ang dami na yung kinain. Ako lang lugi. Okay na rin yung kain mo, kaya lang Kasi kumpara malakas- sa amin. Hindi ako malakas kumain eh. Pero kumpara sa amin, mas maraming kain namin. Ay, may nakapasok na lang. Hmm. Thank you. Umunin na natin yan. Ang dami ko kinain, no? Sa bundok. Sarap ito oh. Kayo guys, anong ulam nyo? Gin Solis. Meron pa ako tinapa dito. Pahingi ng, ginisang sayote. Because I like sayote. Alam mo yan. Gusto namin ng sayote. Bigyan kitang tinapa. Bigyan mo kong sayote, ha? Bagay yun, ano? Tinapa tsaka ginisang sayote. Tinapang isda, no? Magmunggo din tayo, ga. Lagyan din natin ng buto-buto ng karne. No? Yung nga sana sabihin ko, magbunggo tayo. Yeah. Pero ano lang, Lagyan grout natin ng ano. ng Dahon ng ano. sili, No. no? Kung wala tayong makita, Ampalaya. kung wala tayong makita ang palaya, Ang palay. kahit na yung tanim natin doon. Ano yun? Di ba nagtanim tayo dyan? Di ba pag Malunggay. gusto natin kumuha, pwede. Nagtanim daw siya. Puno na yan, malaki na nung dumating tayo dito. Yung malunggay natin? Okay. Inangkin na namin yung puno dun eh. Sa empty lot. Lapit lang, 2 bahay lang from here. Sarap po. Ang dami. Wala nang kakainin ng aso, oh. Ihirapan na ng aso. Kaya yan ang gusto ko, yung butong to. Ayan, oh. Ayan, Ito ba? yan. Hinuhuli ko. Yung murang Hinuhuli ko nga. Naghanap na naman siya guys sa itlog. Sabi ko, wag na. Dahil kasi adobo naman pagkain natin. Masarap-sarap sa itlog. Kaya nga sabi ko, wag na. Mamaya na lang ulit. Laka. Murang buto na. Hanap na naman siya ng itlog. Eh, nakalimutan ko na naman. Dahil kasi ang dali lang niluto. Lagay ko sa pressure cooker. Sinet ko. Wala na. Tapos na. Tapos na tinignan ko. Okay na lasa. Okay na lambot. Huwag yung huwag masyadong malambot sa pressure cooker. Yung medyo may tigas ng konti. Tapos, pag inilipat nyo na sa kawali o sa Hindi ko na kanilipat. Doon mo na rin pinatuyo. doon na. Lagyan mo ng tubig. Pagka doon mo na palambutin ang gusto mo. Pero sa pressure cooker, huwag yung malambot na malambot. Yung Pero ito okay, di ba? Yung may tigas pa siya. Ito okay, di ba? Mm. Gamay ko lang yung instant pot eh. Pagka sa manual na pressure cooker, hindi ako masyadong ikaw siya ang mas marunong doon. Pero sa instant pot, kasi ilang taon ako gumagamit ng instant pot. Natuwa ako, may nabili ako dito. Hindi ako na. Sa Lazada. Dahil buto guys, oh. Sarap. Nakakantok yung busog. Pupunta tayo mamaya sa appointment ni Sky. 2 to 6 p.m. naman yung doktor. Towards the later na, dahil parang excuse Bless me. you, bless you. Thank you. Pupunta tayo kay Sky. Para sa talipapa. Bukas na yung talipapa. Kasi, nung kailan ba?
Yung last natin punta ng Talipapa, may nakita ko alugbate, nakapaka-fresh. Ang ganda ng dahon niya. Hindi na ako bumili kasi the next day pupunta na ako ng Rojas nun eh. Webes din yun eh. So hindi na ako bumili. Buko ha? Wala tayong buko. Buko po pala. At saka gusto ko kasi itanim ang alugbate. Kailan kaya start gawin yung sa gilid na sinasabi mo? Ay, tawagan mo pala si si Jason. Tawagan mo si Jason dahil kasi dapat bukas, di ba? Hindi, bukas ba't Sabado ba ngayon? I mean, sa linggo. Kapag gawa namin yung gilid guys, ipapasemento niya. May semento na yun, may mga stepping stone na, di ba nakita niyo? Tapos mga gilid-gilid, mga grass. O, para minus na sa aking dadamuhan. Kasi actually, yung part na yan yung mahirap damuhan. Hindi, tsaka yung mga worms, doon ang gagaling sa lupa. Minsan pumunta sila sa pool. Hindi minsan, talagang doon pumupunta sa pool. Kanya hirap na hirap akong mag-vacuum. Tamis? Gaya na sinabi ko sa'yo, kasi sa kanila, galing nga yan, kilanan. Siyempre, pipiliin nun, or hindi ibibigay sa'yo maasim. Ang pipiliin nun, siyempre, matamis. Kanya lahat ng binibigay sa amin, matamis. Mangga, lansones, rambutan. Yung mangga naman, nung nandito yung mga family namin, bumili kami ng isang kaing. Kaing tawag doon sa inyo? Kaing Isang tikles. Tikles? Oo. Bumili kami dahil kasi mga taga-Amerika, uhaw sa mangga. I mean, marami namang mangga doon na matamis. Pero iba, syempre, galing dito. Gakainin na yan ga, oh. Ay, busog na ako, ah. Ang sabihin sa akin ang lahat yan. Yeah, madami kong kinain, no? Sige. Type ko naman eh. Ito laki. Eh, ganito kalalaki yung mga doon kay daddy. Doon nung pumunta ako sa Rojas. Ganito kalalaki yung may lansones sila. Ganito kalalaki. Ako naman, ayoko nung ganyang kalalaki. Dahil kasi malaki na buto. Yung maliliit, pwede mo kainin lahat. Kasi mapait pagka nakakagat mo. Guys, anong mga balita dyan? Please comment. Yung oras ng dating nila daddy, anong oras nila mami? Mga siguro sa time dito, mga alas 9 ng gabi. Dito. So doon, araw. 9:06 doon ng 6 maga. ng maga. Ganon? Eh, off naman daw si Jingjing. Ingat, Jing! Sa pagsundo nga na mami. Yung tinapa mo, nandyan na papunta na. Pinick up ni Julie kahapon yung tinapa eh. Bumili ulit. Oo, nag-order ulit. Ino-order dahil kasi maramihan. So, ino-order. Kung hindi ka mag-order, baka hindi enough yung dadalhin mo. Sarap yung tinapa talaga, guys. Pero meron pa kaming tinapa na yung, ano nga ba yan? Fresh Farms ba yun? Yung bangus na belly. Crispy. Bangus belly. Belly. Meron pa. Meron pa kaming mga 6 pieces. Kasi dalawa lang. Kasi nung 4 ang inano ko, gusto ko yung nauubos yung kung may matira man, konti lang para isang kainan ulit. So meron pa. Tingnan mo ako, ginangat-ngat ko. Meron pa? May nakukuha pa? Eh, pagkatapos mo yan, ihirapan na yan ni Sky. Hindi natitignan ni Sky yan. Joke lang yun guys, hindi namin binibigyan si Sky ng ganito. Dangerous ito sa aso. Yung mga aspin, yung mga asong Pinoy, mga askal. Askal dati yan, no? Ang tawag. Hindi naman sila napapano, no? Itong mga binibigay natin sa kanila. Ay. Wala nga. Ang tama na eh. Buti,
Nailabas ko si Macho. Good. Ay, paalala mo ga, pagpunta natin may para kay Sky, yung ano niya, immunization record. Dahil last time nakalimutan namin, dahil dinrive namin si Macho, eh yung record niya nasa kotse. Yun niya dala. Pag tayo mo, pakiano mo na. Ba't isa pa o dalawa pa? Paubusin mo na. Guys, maraming salamat sa panonood ha. Sinasama ka namin sa ano. Baka nagsasawa na sila, tapusin natin. No? May Guys, mga so, nagsasawa. okay, Eh, meron namang mga mga kaibigan natin dyan na okay, magsasawa kahit ano lang pinagkukwentuhan natin, yung natural lang natin buhay, wala naman tayong minsan balita. Pero nanonood pa rin sila, di ba? Tsaka huwag kayong magsasawa, please. At saka guys, ganito kami. Wala pa, hindi pa uso vlog. Saka dati, pag pinanood nyo yung mga lumang videos niya, puro luto. Kanta-kanta, sayaw-sayaw. Saka luto, talaga luto. Yun ang ano namin talaga, luto. Tapos sa bandang huli, nagluluto na rin ako pero hindi ako nagpapakita. Pero alam naman na ako kasi ang kamay, siyempre walang tattoo, ganun. Yung di nakakaalam dyan, baka akala nyo sa tanda kong to. Tanda na ba ako? Sa edad kong Hindi, to, tatanda pa lang. sa edad kong to, nagtotoy bibo pa ako. Kaya puntahan nyo, i-search nyo. Louie Boy Vlog, tapos Totoy Bibo. No, ayan. Akala nyo, ha? So kahit na wala pang camera dati, ganito na talaga kami guys. Kwentuhan. Tapos ayan na, tapos ang kumain, nagkukwentuhan pa rin. Nagbiblink din naman battery. Okay guys, bye-bye! Thank you. We love you. We love you all. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat. Hawakan mo yung ano mo. Ito. Dali, wala lang battery. Bye-bye. Bye guys. Thank you guys ha. Sama kayo mamaya sa talipapa ulit. Samahan niyo kami.